Hi bye, Crisanta Agarap, Migalab shoutout. Og sa mga gusto pa matuto kung paano lutuin ang white rice with onion on top. So, basmati rice yung gamit natin. Hinagasan na natin siya ng makailang beses. Tapos, ibabad natin siya ng at least half hour to 1 hour. Natin siya ibabad mga bahay. And then, magpakulo na tayo ng tubig. Pakulo tayo ng tubig. Ayan mga bay, kumulo na yung tubig. Lagyan natin siya ng 2 cardamom. And then, 1 cloves. Alam mo yung cardamom mga bay? I-search nyo na lang cardamom. Okay? Yung hell hub ang tawag dito sa Arabic. Cardamom ang kanyang English. Yung 1 cloves. Yan. Ilagay natin. Habang kumukulo. Pero optional lang naman yan mga bay. Pwede nyo siyang lagyan. Pwede namang hindi. So, optional lang siya. Sa isang takal ng bigas. Parang sa atin, 1 salmon. Saka salmon. Lagyan natin siya ng asin. Siguro mga kalahating 1/2 tablespoon yung asin. So, mga bay, ganito kalaki yung sibuyas niya, no? Imagine nyo na lang. Ganyan siya kalaki. Lagay nyo sa palad. Lagay ko sa palad. Medyo malaki. Lagay ko sa palad ko. Imagine nyo lang kung gaano kalaki. Okay? So, ayan bay. Luto na siya bay. Pero dapat marami ang tubig bay. I-drain na natin siya. Ang laki ng mga butil niya bay. Laki ang butil niya. Yan ang basmati rice. Mausok na. Tapos magisa na tayo ng sibuyas. Ito yung sibuyas na hiniwa natin. Ayan, pahaba siya. Pahaba ang hiwa mo bay. Magisa na tayo ng sibuyas. Turmeric powder mga bay. Lagyan mo siya ng 2 teaspoon. Ayan, hanggang bundok. Ay, 2 teaspoon. 1 teaspoon na di bay. Isang subog na yung extra subog na yung extra okay, so 1 teaspoon ba na bundok ba tapos igisa mo siya ng konti. Mas maganda ba kung meron kayong parang iniinom. So, ilagay na natin ngayon ang rice. Harapan na ito sa likod ba yun? So, hindi na-shoot lahat ba? Okay. Lagyan na siya. Takpan mo na ngayon. Hinaan mo yung apoy. Kung may ganito ka ba, mas maganda. Para hindi masunog yung sibuyas. Ilalagay sa puwet. Yan. Basta na yung apoy hanggang uminit. Takpan mo na siya ngayon. Okay, abangan na natin pag maluto na siya mga bay. I-flip natin siya. So, ayan bay, luto na bay. Ito na nang tanggalon. Kung mga bay, i-flip na to ang white rice with onion on top. Ready? Get it, go. Op. Bismillah. Bismillah. Aywa.
Yan na ang final look. So, we're going to scatter it slowly so that it will not ruin the top. The top should be on the top. You can't put it down because it must be on top so that they can see the beauty of the top. And you just scatter everywhere to look beautiful and to make them eat a lot, just like that and like this. Okay, and still not nice looking. You have to make sure that it's really nice in their eyes. So there is still a little bit that left in here, so we have to take it out and flip it up. There is another one. You have to take it just like this and flip it up so that they can see the onion that is very beautiful. There is another thing. You have to flip on the place that there is no onion, just like here. Ready? 1, 2, 3. You can see that the onion must not be burned. So there is still left in the pan. You have to take it out, all of them, and then arrange it very well to look good on their very shining eyes. And that's all for today, and I thank you. Mao na ni mga pagkain pangluto sa inyo. Daki lang po sa hardest mo dito sa